Okay guys, again, welcome to my channel, and kung bago na yun sa aking channel, please hit subscribe and hit the bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na upload natin every week guys. So ngayon, meron tayong idadagdag na upgrade sa ating XRM 125. Meron tayong biniling manobela guys from Lazada. Sana all. Guys, please stay tuned. Samahan niyo ko. Right, let's go. Aw, ba? Ano? Ano mo? Phew! Nakaya raw. Ito mahirap tanggalin. Nakaya raw ko. Yun. Bukan na niya ako na. Yun. Okay lang. Pero iba yan. Ano ang gagawin natin dyan? Malaki pala. Malaki. Ito yung dati. A few moments later.
Tool. A few moments later. Few moments later. So ayun guys, nakabit na natin ang bagong manubela na binili natin sa Lazada guys. Alright, so swabe naman ang itsura niya. Ito pakita ko sa inyo guys. So, thank you for tuning in guys. And again, kung bago ka na sa channel ko, please hit subscribe, hit the bell para maging updated ko sa mga bagong videos na upload natin lagi. So, keep safe. God bless.